Ayan. My career talk, and I'm Sir Dexter Uson. For this career talk, we have these 4 objectives. Ayan. So, the objectives are identify the roles of parents in their child's career choice. So ano nga ba yung gampanin ng ating mga magulang, lalo na po sa mga students ng high school? Kasi dyan na po natin tinatanong ang mga bata kung ano yung decision nila, kung anong karera ang kukunin nila in the future. Next po is to recognize the influence of parents and their child's career choice. It is very important for us to recognize kung ano man po yung impluensya natin, kung ano yung epekto ng mga gawi natin, mga nakikita sa atin ng ating mga anak sa pagpili nila ng career. Next po is number 3, analyze the factors affecting career and life choices. So this time naman po, different factors po. Iba-ibang factors na kinukonsider sa pagpili ng career. Last but not the least, set goals to a sound career choice. How are we going to set our own goals? Pag hindi pa tayo decided, pag wala tayong option, or pag marami tayong option, ano ang pipiliin natin? And of course, before I continue, let me also emphasize this one. I guess nasabi na rin to ng ating host for today. The 4 exits of senior high school. After senior high school po kasi, pwede pong ang ating mga anak ay magkolehiyo. Okay, to pursue higher education. Pwede po silang magnegosyo, okay, for entrepreneurship. Pwede po silang magtrabaho. At pwede rin po silang mag-take ng middle level skills development. So, ang pinaka-popular of course is TESDA, yung pong mga vocational courses. Alright, so for my first topic, the roles of parents and their child's career choice. So this is for our objective number 1. And to start with, let me share with you our topic. So my source for this first part is from Mid-Kent College. Ayan po. So what is the role of the parents? As parents, your child will look to you for advice and guidance, even if they don't admit it. Okay? No matter how stubborn, kahit gaano katigas ang ulo ng ating mga anak, deep inside, gusto nilang malaman kung ano ba yung gusto natin para sa kanila, kung ano yung mga dapat nilang gawin, especially pag mamimili na sila ng career. Okay po? Next is, as parents, we would like to give what is the best advice you can give to your child at this point. Bakit at this point? Because I believe the learners or the participants po in this virtual symposium are in high school. And based on experience po, magsi-senior high school na sila, hindi pa po nila alam yung gusto nila. So kung meron po kayong anak na nasa, let's just say, junior high school pa lang, much better na kausapin na po natin sila tungkol sa kanilang track na kukunin sa senior high school. Ano ba yung gusto nila in the future? Ano ba yung track or strand na naka-align dun sa gusto nilang job or career in the future para po mas maging maayos po ang kanilang pag-aaral kasi nakaka-abala naman po sa kanila at sa inyo. Kung ang anak ninyo ay pipili ng track and then suddenly ayaw na niya and mag-shift siya, pwede pong ma-extend ang mga bata sa senior high school, which is yun po yung ayaw nating mangyari kasi sayang po yung oras. So as of now, talk to your learners, your children, talk to them kung ano ba talaga yung gusto nila in the future para kung sakaling mayroon silang mga issue or concerns, pwede rin po nilang tanong sa inyo or humingi ng advice sa inyo on those things. Next po is something as parents who would like them to have a good job and an ideal life in the future. Okay? Lahat naman po tayo, yun yung gusto natin, di ba? Yung magkaroon ng magandang trabaho at ideal na buhay in the future. Kaso nga lang po, we should have to consider some factors po when it comes to this kind of things. Kasi as parents, I believe we have syempre we have parents in the audience who are listening. As parents po, ang henerasyon natin ay magkaiba po sa henerasyon ng mga kabataan ngayon. A good job for us is maybe not that great when it comes to those kabataan ngayon na baka magkaiba po ang
tingin nila dun sa mga trabaho na akala natin maganda, or siguro kung meron, mas maganda man po yung gusto natin, baka mas gusto naman nila ng ibang karera. Okay? And an ideal life. Okay? So, pagdating natin sa ideal life, lahat tayo may kanya-kanyang ideal life. Sabi nga, di ba, when you talk about ideal, ibig sabihin, it is about individual's perception. So, pag sinabi natin individual's perception, siyempre, parang word na beauty, di ba? Pag sinabi nilang beauty, it is in the eye of the beholder. Ibig sabihin po, maaaring ang maganda para sa inyo ay hindi maganda para sa kanila, at ang maganda para sa kanila ay hindi maganda para sa inyo. Pero ang i-take consider natin, sino po ba yung buhay na involved doon sa ideal life? Okay? If in the future is buhay pala ng mga anak natin, syempre we would like to consider ano nga ba yung ideal life nila in the future. Okay, next po is, the best thing you can instill is a mature and sensible mindset, giving your children the tools to make their own informed decisions. Okay, so I highlighted the words mature and sensible mindset. Ito po yung gusto natin or dapat nating ibigay sa mga anak natin para po in the future, meron po silang magagamit to make their own decisions, because alam natin na in the future, ang ating mga anak, they will have their own life, they will have their own family, and ayaw natin na kapag nasa punto na silang ganun, ay dumidepende pa rin sila sa atin. Dapat, pag dumating na sila sa puntong mamimili na sila ng kanilang career, ay almost, let's just say, kaya na nilang tumayo sa sarili nilang mga paa. Ayan po. So as parents, ganun po. And to all those learners who are listening, who are watching, who are with us for this virtual symposium, you need to understand your parents as well. Kasi gaya ng sinabi ko kanina, on the other hand, magkaiba kayo ng generation, magkaiba kayo ng pinaghuhugutan. Okay? Pero ang masasabi ko lang din is lahat ng magulang ang gusto po ay para po sa ikabubuti ng kanilang mga anak. Okay po? So, yan, we need to be to instill mature and sensible mindset. Yung mindset na never give up, hanggat kaya, kung kaya, kahit mahirap, kung posible, go lang, 'di ba? So yun yung mga gusto nating instill sa ating mga anak as parents. All right. So another thing, this is still from Mid-Kent College. In terms of career choice, you should, as parents, anong gagawin natin? Aid but not dictate. Okay, the decision-making process. Okay, so let me just share my own experience with my parents kasi I'm so happy with my parents na pag-graduate ko ng high school, I had two choices po, education or IT. So, syempre, tinanong ko yung parents ko kung anong magandang kunin sa kolehiyo kasi gaya ng karamihan sa kabataan ngayon, graduate po ako ng high school na hindi ko po alam ang susunod na stage. And hindi ko po alam kung ano ba talaga yung gusto ko. So I had to ask my parents. And luckily, my parents gave their opinion, pero they still said na parang decision ko kung ano yung gusto ko in the future. Okay? So they said na maganda ang education, pero nasa sayo yan kung gusto mo talaga ng IT, mag-IT ka. But then, since hindi ko talaga siya mabalance before, tinake ko yung advice ng parents ko, which is to take education. That's why I'm here today. Ayan, so I'm so happy to have them as my parents, of course. So, ibibigay natin yung opinion natin, ibibigay natin yung possibilities na pwedeng mangyari sa ating mga anak in the future kapag ito yung tinake nilang course or kapag tinuloy nila yung gusto nila, pero hindi po natin ididikta. Okay? I believe there are parents na magdidictate. May na-experience na rin po akong ganyan, yung magna-nurse ka. Kasi kung hindi ka magna-nurse, hindi ka namin paaralin. So I hope sa mga audience po natin ngayon, sana wala po tayong ganong mindset, especially as parents. Kasi ang hirap po na nag-aaral ka ng isang bagay na hindi mo gusto. Kapag hindi ka nag-enjoy, baka hindi ka rin mag-succeed, mag-fail ka lang din along the way. Okay, so again, aid but not dictate. Next po is support your child's decision. When we talk about support, we need to make sure as well, di ba, na napalaki natin sila na kayang gumawa ng sariling desisyon, ng matinong desisyon or ng magandang desisyon. Kasi sabi nila,
there is no right or wrong decision. Walang tama at walang maling desisyon. Kasi lahat po ng desisyon, meron po silang basehan. Okay, kung bakit yun yung napili nila. So when we talk about support your child's decision, you need to assess first. Tingnan nyo muna yung anak ninyo. Kung itong anak ko ba talaga is nagdesisyon dahil gusto niya, nagdesisyon kasi maganda yung nakikita niyang future, or ito bang anak ko magti-take siya ng ganitong kurso dahil lang sa yung mga barkada or kaibigan niya ay yun yung gusto nila at ayaw nilang maghiwa-hiwalay. 'Di ba? Parang pag mababaw lang po yung basihan nila, we need to, let's just interfere. Kailangan na nating umiksena, kumbaga. Pero kapag alam natin na yung anak natin ay magaling sa decision making, na napalaki natin siya na alam natin na kaya niyang magdesisyon para sa sarili niya, we need to support that decision kasi meron na siyang basihan. Probably nagtanong-tanong na siya about kung anong pwedeng mangyari dito, kung anong gagawin dito, kung paano magiging successful in this field. So, supportan nyo, not only financial, but especially yung moral support. Yan po ay importante sa ating mga anak. Next po, in terms of career choice, you should give your children freedom and time to discover their skills. Ang skills po, or talent, isama na rin po natin ang talent, importante po yun sa pagpili ng career choice. Kasi may mga career na talagang nakafocus dun sa skills nila, kung saan sila magaling, or yung innate talent nila. O halimbawa, yung anak mo magaling kumanta, gusto niyang maging singer in the future. Okay? You need to give them time to discover their skills and talents kasi baka at this point of their life, late bloomers sila, hindi pa nila alam yung kung saan sila magaling or kung anong talent meron sila na pwede nilang magamit in their career sa future. So we need to give them freedom and time. Pero, okay, giving them freedom and time doesn't mean na wala po tayo sa eksena. Okay? If we let them do their own actions or do things on their own, let's make sure na as parents, nandun po tayo to monitor. Imo-monitor pa rin po natin yung ating mga anak kasi if they will do it on their own, tandaan po natin that in your relationship sa inyong mga anak, kayo po ang matured level. Kayo po yung tao na makagagabay sa kanila habang ginagawa po nila yung mga dapat nilang gawin. So kailangan pa rin po na even if you give them freedom and time, may monitoring pa rin po tayo. Inaalam pa rin po natin kung ano yung ginagawa nila. Tapos, kinakamusta natin sila. Okay? Next is, provide motivation to develop and achieve. Okay? Kapag dumarating sa punto na yung anak po natin ay nagkakaroon ng mga moment na ayaw niyang gumawa ng anything, ayan, tinatamad siyang kumilos or gawin yung mga dapat niyang gawin, bigyan natin sila ng motivation kasi in the future yung mga bagay na yan, makakatulong yan para mapaunlad yung sarili nila para may ma-achieve sila. Okay? Kapag dumating yung punto na ganon, yung down na down sila, siguro it's okay for some time. Kasi parang ibig sabihin baka kailangan lang nila ng pahinga. Pero kung napapansin nyo na madalas, na inuugali na yung hindi pagkilos or katamaran, let's just say, inuugali na, kailangan na po natin umiksena doon. Okay? As parents, tayo po yung may karapatan na gawin yun, of course. And especially when it comes to disiplina din. It will help them develop and have that mindset to develop and achieve din po. Next is provide encouragement to pursue interest and ambitions. Okay, so this is one of the things I encountered nung nagtuturo na ako sa public schools. Karamihan po sa mga learners, kabataan, hindi po sila ambitious. Okay? Wala po silang ambisyon. Parang gagraduate lang sila tapos ang gusto nilang trabaho yung nandyan lang sa tabi-tabi. Hindi ko po minamaliit yun in case na maliit. Pero nandun kasi tayo sa punto na nag-aaral sila para makapag-pursue sila ng mas malaking mga bagay after nilang graduate. So yun yung isang bagay na maitatatak natin sa utak ng ating mga anak ay yung magandang na okay lang magkaroon ng mataas na pangarap.
Okay, sabi nga nila, di ba, if you targeted the stars and did not make it, you might landed on the moon. Sabi nila. So, ang mangyayari doon, mangarap ng mataas kasi pag pinagsikapan nyo yun at hindi nyo nakamit, maaaring nandun pa rin kayo sa mataas na posisyon. Okay? Hindi yung ang target nyo lang is hanggang doon na lang po sila sa nakikita nila sa paligid. Kasi yun yung madali. 'Di ba? Sayang naman po kung nag-aral sila kasi po marami pong opportunities outside senior high school. Actually, pati flight attendant, imagine pwedeng mag-flight attendant even if senior high school graduate ka pa lang. Pwede na po yun. So, those are some of the opportunities lang na pwede na lang i-take. So, let's give them the mindset na mangarap ka lang ng mataas, anak. Kasi nandyan naman tayong parents to support. Okay. So, try to instill a responsible attitude and mature outlook. So, this is almost the same dun sinasabi ko kanina, no? Habang tumatagal, lalo na pag nasa secondary school na sila, high school na sila, kailangan mature na yung decision making nila. Ibig sabihin, yung mga basis nila sa mga pagpili nila ay medyo hindi na po mababaw. Meron na pong mga malalaking dahilan. They are looking forward into future na. Kumbaga, pag pumili sila ng karera, hindi po nila iniisip yung present, the tomorrow. No. Kailangan iniisip, ipaintindi na po natin sa kanila na pag ito yung career na pinili mo, how would you see yourself after 5 years? How would you see yourself after 10 years? Diba? Pwede ka mag-start sa mababa, pero kailangan isipin mo na rin, bilang learners, to all the learners, isipin nyo na po kung ano yung pwede po mangyari sa inyo, ano yung development na mangyayari sa career ninyo in the future. Kasi babae man or lalaki, okay, pantay na po ngayon when it comes to career opportunity. Next po is to instill an attitude of self-belief. Okay? Paniniwala, tiwala sa sarili. By being positive and never critical as parent, your words will have the biggest effect on your child. Okay? So, sa lahat ng tao, their friends, their teachers, their critics, kahit ano po ang sabihin ng mga taong yan, kumpara po sa words ninyo, sa mga sinasabi ninyo sa anak ninyo, lalo na't kayo na po ang kanilang first teacher, kayo po ang kanilang first love. Yes, I believe in that, na as parents, kayo ang first love ng inyong mga anak. Yung words ninyo will mean the biggest value compared sa iba pong tao. So, mag-ingat din po tayo, lalo na po pang may mga anak pa tayong maliliit, ganyan. Sa mga senior high school or high school, let's say in general, na nasa adolescence period po, na nagre-rebelde, nagkakaroon ng hormonal imbalance, emotional crisis, ganyan. Kailangan po na maingat tayo sa mga words natin. Again, if some of you are talking about baka naman mababy na masyado, discipline is always there. Especially as parents, kayo po yung may pinakamataas na karapatan compared po sa teacher, sa iba pong relatives or whoever it is na magdisiplina sa inyong anak. Kasi po yung discipline, nasa sa inyo na po iyon. Alright, and here are some tips to help your child's career development. This is from Qualifax, the National Learners Database. Okay, so as parents, you need to encourage your children to get as much education as possible. Okay? Ang education po ay investment. Ito po ay bala para sa gera nila when we go to the field of work. Ibig sabihin po, halimbawa na lang po sa aming mga teachers, when we applied for our position sa government as public school teacher, 70% po ng points ay manggagaling sa papel or papers. And when we talk about education, hindi lang po ito yung high school, elementary, preschool, college. Hindi lang po. Kasama na po dito yung mga trainings na available, kung nag-vocational course. Ayan. So yung mga yun, as much as possible, as long as we can support our children, suportahan po natin sila kasi yun po yung magiging bala nila sa buhay para ready po silang makipaglaban kasi there is a competition outside school.
once you graduated from school, meron na pong competition. And ito po yung isa sa mga pinakamalaking or pinakamagandang sandata para po maging winner sila sa buhay. Okay? Next is to help them discover their innate talents and skills. Nabanggit na po ito kanina, but I'm also showing you this one as part of Qualifax, another reference, para pag nag-search po kayo, alam ninyo na hindi lang po isang reference ang nag-dictate ng mga ganitong roles natin as parents. So you need to help them discover their innate talents and skills. May mga skills and talents na namamana, di ba? For example, magaling kayo sa carpentry or sa pagkakarpentero, sa pag-aayos or sa handicraft, tapos namana ng inyong anak yung galing ninyo doon, pwede nyo po silang tulungan na i-develop yon. Magaling sa singing or dancing, ganyan as parents, pwede nyo pong i-develop yung mga talents na yun sa anak ninyo kung kinakikitaan nyo sila ng ganun. Pero when it comes naman doon sa mga gusto nating matutunan nila pero hindi natin nakikitaan ng innate, parang ipipilit natin. Sana wag nating ipilit yung mga ganun. Kasi at the end of the day, it will not be productive, and at the end of the day, yung anak natin, hindi rin yun yung pipiliin niyang career eh. Kasi nga, hindi yun yung nagpapasaya sa kanya or yung passion niya wala doon. So we can help them po discover their innate talents and skills. Next po is to develop their knowledge of the world of work. Okay, kailangan nating iparealize, sabihin sa kanila or iparating sa kanila ano ba ang kalagayan ng isang taong nagtatrabaho. Ano ba yung mga problems na pwedeng ma-encounter? Ano ba yung mga bagay na pwedeng gawin para ma-overcome yung mga problemang yon or yung mga concerns and issues na may experience ng world of work. Ang tanong, sir, housewife po ako, hindi po ako nagtatrabaho. Anong gagawin ko? Hindi ko po alam yan. Wala naman po ako sa field ng work. Okay po, as parent, as mothers, let's just say, yung mga parents natin na hindi nagtatrabaho, sila po ang nasa bahay, you can ask other people. Hindi naman po yung experience natin ang pwede lang nating i-share sa mga bata. Meron po ba kayong kakilalang teacher? May kakilala kayong doktor, engineer, or anyone na nagtatrabaho? Pwede nyo po silang tanungin o ano ba ang sitwasyon dyan, ano ba yung mga problems na na-encounter dyan, kaya yan ng anak ko, ganyan. So, pag nakikipag-usap tayo sa iba, pwede po nating itanong yung mga bagay na yon, and then pwede rin po nating i-share sa mga anak natin. But please do not compare. I-share lang po natin na sa trabahong ganito yung mga nangyayari, ganito yung mga problema, ganito yung mga solusyon. Pero hindi po natin sasabihin sa kanila na, oy, maganda yung trabaho na to, ito na ang kunin mo. So, hindi po ganun, okay? So, i-share lang po natin. And dyan, kung magustuhan nila, magustuhan po ng ating mga anak, pwede po nilang kunin yun as their career. Next po is to teach them decision-making skills. So, kasama na po dito yung nabanggit kanina na mindset, matured mindset, never give up mindset, ganyan. Kailangan po nating ipaintindi sa kanila. Paano kapag tayo po ay mahina sa decision-making? Gaya ng sinabi ko kanina, pwede po tayong mag-ask sa iba. Pero kung mahina tayo, pwede rin naman tayong mag-share ng experiences natin. Pwede nating i-share yung down moments natin. Na anak, kapag hindi mo ma-desisyonan ang mga ganitong bagay, ganito yung pwedeng mangyari sa'yo, gaya ng nangyari sa akin. Or, anak, marami akong maling desisyon sa buhay, pero may mga bagay akong ginawa para ma-compensate or let's just say ma-overcome yung mga hindi magagandang nangyari dahil dun sa mga desisyon kong nagawa. Okay, pwede naman ganun po ang mga eksena. Kung hindi po natin kayang ibigay yung mga positive, ibigay po natin yung mga lessons na natutunan natin sa buhay nung dumaan po tayo sa mga negative situations. Next po is to value gender equity and cultural diversity. Okay, so sa kultura natin ngayon, I believe hindi na po bago sa atin ang gender equality na tinatawag. Pag sinabing gender equality, meron na pong pantay na karapatan at oportunidad ang mga babae at lalaki, lalo na po sa paghahanap ng trabaho. So yung kakaroon na po ng gender equality doon. Ngayon naman po, gender equity. Okay, nabibigyan na po ng parehong oportunidad
ang babae at lalaki. Kung ano yung binibigay kay babae, ganun na din ang binibigay kay lalaki. Kung ano yung kailangan ni lalaki, yun yung ibibigay kay lalaki. Kung ano yung kailangan ni babae, yun yung ibibigay kay babae. Ngayon, siguro ang isang bagay din na mai-share ko tungkol sa part na ito is competition. Kapag lalaki yung anak mo, it doesn't mean na lalaki siya at babae yung kalaban niya sa trabaho. I'm not saying na makatrabaho tapos maglalaban. For example, nag-apply silang dalawa. It doesn't mean na pag lalaki yung anak mo, siya yung makukuha. Okay? Kung medyo pang babae yung trabaho, it doesn't mean na pag babae yung anak mo, siya yung makukuha. They might have plus points, but then meron pa rin silang iba't ibang bagay na paglalabanan. Hindi po pwedeng makampante si lalaki na porket karamihan ng nagtatrabaho ng ganito ay lalaki, ay siya na po ang matatanggap at yung mga babae po ay hindi matatanggap. Ganon din po sa kabilang gender. Next po is to become aware of career resources, education, and training opportunities. As parents po, napaka-importante po nito kasi madalang po, if I'm not mistaken, madalang po ang nakakagawa nito na kung magulang po tayo, dapat aware po tayo sa mga career resources, education, and training opportunities. Aware po tayo sa mga, halimbawa, scholarship. Dapat po as parents, alam niyo na nag-i-scholar si kapitan, nag-i-scholar si mayor, nag-i-scholar si governor. Meron pong mga scholars na ganun. Aware po tayo na ang mga state universities, libre po ang tuition at miscellaneous nila wala din po. Okay? Sa State University dito, sa amin, PSU, halimbawa na lang, PSU San Carlos, base dun sa mga estudyante naming nandoon, only the uniform and ID ang binabayaran. Okay? Imagine that. Ang laking ginahawa nung hindi na po nagbabayad ng miscellaneous at tuition fee. Pero syempre, yung daily expenses, kailangan po natin silang suportahan ng malaki doon, lalo na pag malayo-layo po tayo din sa school. Okay, going back, kailangan po alam nyo po yung mga ganong information. Scholarship, may pa-training din po na libre ang TESDA. Alam nyo po ba yun? Para masabi nyo sa mga anak ninyo. And then, hindi lang actually sa mga anak ang makakaroon ng benefits with these things na pwede nilang i-share sa mga kaibigan nila and then they can go together para ma-take or mag-grab yung opportunities na i-share natin sa kanila. Okay? Also, you need to observe the effects of work experience. Also, the same with the first one na nabanggit ko, yung world of work. Sabi niya kanina na if you are a housewife, you can ask other people kung ano yung experiences nila sa work, kung ano yung mga problems, and then pwede nating i-share sa ating mga anak yung problems, yung solutions na pwede nating na-observe. Or actually, kita hindi lang siya na-observe. Pwede naman nating tanungin directly kung may kakilala tayo. Sharing these things will help our children in their career development. Alright, so I think this is the last part of the first topic pa lang po tayo. Look for the danger signs in your child's approach. Okay, tingnan nyo po yung ginagawa ng mga anak ninyo. Kasi baka mamaya nakakasama na po pala yan. Lalo na sa pag-achieve ng kanilang ideal career. So ano yung mga danger signs na tinatawag? Okay, first is, kapag ang anak nyo is waiting until the last minute to make decision. Okay, or action. Idadagdag ko na yung action. Modules. Okay, yung module nila pang isang linggo, pero ginagawa lang nila sa araw ng linggo. Okay, so if you think about that, irarush nila yon and then mag-ano na lang sila, parang wala na silang pakialam kung basta may maipasa lang. Okay? Magrereklamo pa sila na ang hirap-hirap, ang dami-dami. Pero hindi nila, for example lang po ito, hindi nila ginawa yung everyday. Kasi ang alam ko may schedule din pong binibigay yan ng subject per day. Okay? So, kapag nakikita natin na yung anak natin mahilig siyang mag-deadline lang, okay, mag-work during deadline na, kailangan na po nating umiksena doon. In module, for example, sa bahay, pwede naman po natin silang bigyan ng time. Pwede natin silang sitahin. Of course, you are the parent. So, yun po ang mga makakatulong para maiwasan po yung waiting until the last minute. Another danger sign is unrealistic expectations. Okay, sasabihin ng anak mo na, kahit hindi po ako pumasok, papasa naman ako, gagraduate naman po ako.
Diba? Unrealistic talaga siya. Kasi pag wala naman siyang ginagawa sa school, ano ang rason para makagraduate siya at hayaan siyang makagraduate? Okay? Ano pa? Yung kahit anong trabaho, basta may sweldo. Expectations nila, makakasurvive sila with that. Ang tanong, masaya kaya yung magiging buhay nila in the future? Okay, so may mga unrealistic expectations sila na kapag nalaman natin, kailangan nating umeksena at ipaintindi sa kanila na kailangan realistic po yung kanilang mga expectations at makakasama po yun kung ipagpapatuloy nila yung pag-expect sa mga ganong bagay. Next po is, promise to work miracles with study next term. Ang ibig sabihin po nito, yung anak ninyo ay pasang-awa sa quarter 1 at nangakong mag-aaral sa quarter 2 para hindi lang siya pasang-awa. Kapag ganun po ang nangyari, medyo gumalaw-galaw na po tayo as parents kasi pag nagawa na niyang minsan yan, there is a big possibility na sa susunod ganun din. Kung hindi po natin babaguhin yung style natin. Okay, bakit natin? Kasi maaaring may factor din po na yung parent ay nakaka-apekto doon sa performance ng bata. Baka nagkukulang tayo sa support, nagkukulang tayo sa pag-remind, nagkukulang tayo sa paninita sa kanila, for example, or monitoring. So sa susunod na quarter, mas maging mahigpit po tayo para alam po natin na magiging mas maganda yung magiging resulta. Okay? Promise to work miracles, promises are not always fulfilled. Minsan sinasabi lang yun para pampagaan ng loob. So mag-ingat-ingat po tayo. Kailangan promises will come with actions. Okay po? Next is lax approach to homework. Pag sinabi nating lax, ito yung hindi na sila nag-aim higher sa standards, within the standards. Ano yun? Yung anak ko magpapasa, sasagutan niya lahat ng objectives, sasagutan niya ang multiple choice identification kasi may sagot sa likod ng module. Pero yung essay, yung paggawa ng collage, paggawa ng graphic organizer, na walang key answer, hindi na gagawin. At least may maipasa. Hanggang doon lang yung level. Okay, kailangan nating i-monitor yung modules ng mga anak natin. Baka may hindi talaga sila sinasagutan doon. And what we call that lax approach. Na-stuck na sila doon tapos ayaw na nilang mag-effort para mas mapataas pa yung quality ng trabaho nila. Kasi kapag i-compare mo yun sa world of work, baka pag nasa pinakamababang posisyon siya, baka mag-retire siya, na nandun pa rin siya. 'Di ba? Kasi ngayong mindset niya, hindi natin na-develop ng mas maaga. Next po is interference from social activities or weekend job, which is funding their social life. Okay, social life is important. It's not always negative. Kunwari, mabarkada ka, okay lang. Basta hindi napapabayaan ng anak natin yung importante. Hindi na pinagpapalit ng anak natin yung pagmumodule sa paggala. Hindi napapabayaan yung pag-aaral kapalit ay bisyo. Diba? Kapag nakikita natin na napapabayaan ng anak natin yung importante dahil sa kanyang social life, kailangan na po nating mag-interfere. Unfortunately, there are times na hindi natin maiwasan na halimbawa nagtatrabaho yung anak natin tapos napapabayaan niya yung pag-aaral. Sa iba, mas minamabuti nila na pahintuin sa pagtatrabaho yung anak nila para makapag-focus sa pag-aaral. Maganda po yun. Unfortunately, sa iba, pinahihinto sa pag-aaral para makapagtrabaho. Sana hindi po tayo ganun. Sana i-take natin na bilang magulang, it is our responsibility. Mabigat man sa loob, mahirap man gawin. Nandun po yung ating focus bilang mga magulang. Okay po? Selecting a course because the career is well paid. Ito rin yung isang nasabi ko kanina eh. Yung anak ninyo, ito yung pinili niyang kurso kasi pagka-graduate niya, mataas ang sahod. Ang tanong doon, siya lang ba ang may ganitong mindset? Hindi po, marami. Halimbawa na lang po, dumating tayo sa punto na in demand ang nurse, sabi nila. So ang daming nag-nurse. Tapos hindi nila na-expect na after 4 years, mafe-fill up na yung mga positions ng nurses. So pagka-graduate nila, kakaunti na po ang position ng nurse, ang dami-dami nila. Okay? In demand meaning, mataas din po ang sahod, hindi lang po marami ang kailangan. Kasi pag kailangan mo yan, dinidemand mo yan, mataas ang ibabayad mo. Ngayon, ano pa po? Paano pag yung career is well paid is medyo mahal? Okay, hindi natin afford.
Ayan, baka makasama na din yung unrealistic expectations na ito yung kukunin kong kurso pero mahal pala kasi hindi available sa State University, hindi available sa area ninyo, nasa malayo. So mapapagastos po talaga doon. And pag wala po tayong panggastos, doon na po mapapasok ang problema. Baka at the end of the day, maghuminto sa pag-aaral o mag-shift lang din siya sa ibang course sa kalagitnaan ng kanyang pag-aaral. Another extension po yun sa taon na hindi po sila or nag-aantay kayo na sila ay magkaroon ng sarili nilang career. So bilang parents, kailangan alam natin na ito yung kursong kinuha ng anak ninyo kasi lahat naman ng kurso merong magandang trabahong nag-aantay. Okay? Sorry. Excuse me. And so yung nag-aantay pong trabaho, nasa sa kanila po yun after the course. Kasi sa college, lalo na po sa mga magka-college, habang nagka-college po kayo, nadidiscuss naman po along the way yung mga possible good jobs na available for that specific course na kinuha nila sa kolehiyo. So yun po, it's not just about money. Kasi kung hindi ka rin masaya sa ginagawa mo, madali sa'yo ang mag-quit. Yun. Alright? So at this moment po, we already identified the roles of parents and their child's career choice.